Ayoko na. Okay, kabit na natin ang box ng Hyundai Accent. Stock sa third gear. Kumakalok pag nire-reverse. ECU. Kabit na natin. Bitad. Malumos man. Bitad. Ilang buwan na. Bawit-chad. Bago na ayos. Okay. Perfect. Combination. Stuck siya sa galing pa daw Davao. Ginawa na daw sa Davao to. Ganon pa rin. Ganon pa rin. Kaya try natin ang Junjun Works. Tingnan natin kung ganon pa rin. Tingnan natin kung ganon pa rin. Kung ganon pa rin, palit na ng mayari. Benta na to. Wag muna. Pana. Ganon pa rin. Palitan na ang may-ari. Uy, lumukso. Ito lumukso. Right. Stuck siya sa third gear. Bawat man. Balik na lahat. Parang sigurado na. Kabit natin. Yeah, lumayan mo na. Bilis ka na. Lagi sa ka. Okay. Try natin. Scan. Kung Dito na. meron pa rin. Stuck siya sa third gear. Repair ECU. Tingnan natin kung natsambahan. Kung ganon pa rin, Palit na ang gasolina. try natin. Kung ganon pa rin.
Uy. Tingnan natin sa TCM. Ang fault code niya ay Pressure Control Solenoid Valve BFSE Electrical P0748. Oh, mali ang trouble code. Ayan guba dati, yan yung sira niya dati. Try natin i-clear. Okay, read natin. Wala na. Try natin pa underwind kung ganon pa rin. Uy. Back. Read natin. Uy, parang wala na. Tapos pag inatras, kumakadyo-kadyo. Yun oh. Uy. Drive. Neutral. Reverse. Yun oh. Wala na. Drive. Oh. Uy. Ay, natsambahan. Back natin. Basahin ulit natin. Up, no trouble code. Okay. Okay kayo. Bye-bye.